What's up mga ka-fish dad? This is your fish daddy Jess and welcome back to my channel. What's up mga ka-fish dad? Welcome na naman para sa isang vlog. Ayan, siyempre gabi na naman. Gabi kasi ako nagtatrabaho eh. Mas gusto ko sa gabi. Ayan, so meron tayong project na naman na gagawin. At this is for a client. Ang concept natin ngayon ay nature style. Ito yung isa sa pinaka-paborito kong ginagawang aquascape. Pero, take note, low-tech lang tayo guys. Low-tech lang. So, good siya for beginners at para sa mga gustong mag-aquascape sa low budget. Ito yung perfect para sa inyo. Madali lang din i-maintain yung mga halaman. Hindi kailangan ng masyadong malakas or mamahaling lighting. Pero mabubuhay pa rin yung halaman. So, are you ready? Okay, let's go!
nating puntahan yan mga kapisda. Papasalamat ako dahil nanood ka ng video na to. At sana kung nagustuhan mo yung video na to, mag-subscribe ka na at i-like mo pa. At kung may masasabi ka pa dito sa Aquascape natin for tonight, pwede ka mag-comment below. Maraming salamat ulit. Gusto niyo na ba makita? Let's check it out!